Alam mo ba na pwede kang maka-receive ng email na katulad nito na sinasabing dine-deactivate na yung account mo sa LBP iAccess o yung sa Landbank iAccess or Landbank online account? At kapag ganun nga yung nangyari, wag kayong makiklik ng kahit na ano. Wag niyong ikiklik itong click here to verify. Sinabi mismo ng Landbank na hindi sila nagde-deactivate ng Landbank iAccess via email. I-share ko na rin yung naging experience ko very quick. Yung sa akin kasi is kailangan kong i-delete or ipa-deactivate yung Landbank iAccess. Para nga naman wala na maka-access ng account ko gamit yung Landbank mobile app. At dahil doon, tumawag ako sa kanila. Tumawag ako sa hotline na to, 8405-7000. Pwede rin naman dito for domestic toll-free number. At as soon as matapos yung call, kung i-access nyo yung Landbank mobile app, mag-login, magkakaroon kayo ng error message na katulad nito na yung user account is disabled. Wala nang way para i-re-enable to, like i-reset yung password, i-unlock. Instead, ang next step ay i-delete na talaga yung iAccess account. Sa ganitong case, naka-disable pa lang siya, yung pag-delete mismo or pag-deactivate ay gagawin mismo sa branch kung saan ka nag-open ng account. Kaya totoo yung sinabi dito na hindi talaga pwedeng i-deactivate yung account via email. Pupunta mismo sa branch para i-request yung deactivation. At kung sakali naman na kailangan mo ulit na magkaroon ng Landbank iAccess, pwede ulit mag-register online. Pwede sa Landbank app or sa mismong website ng Landbank. Sana nakatulong tong video na to at kung interesado kayo sa step 2 o yung nangyari mismo na pag-deactivate nung pumunta ako sa branch, pwede nyong i-check itong next video. Sana makatulong. See you sa next. Bye-bye!